oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sana all! Sana all, kagaya nung kanta, no? Yung, I need somebody who could love me at my worst. Hindi kagaya ng partner mo, Nabi, pag nakita ang tunay na ugali mo, ay! Sa kabilang bahay. Anyway, it's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Myra Tony, para sa programang Love Trip! Tama na, please, pakawalan mo na. Kung may kakilala ka na kaibigan mo o kamag-anak mo na hanggang ngayon nagsesettle for less, hanggang ngayon tinitiis pa rin yung partner niya na kahit amoy putok, hindi ma-let go. Ano na, Bi? Ano ng petsa na, Bi? 2026 na, oh. Baka naman meron ka pang ma-meet na iba, tapos yung ma-meet mo, yung sure na aalagaan ka. Kaya naman, kung isa man ikaw sa mga sawi ngayon, masyado ako maraming gustong sabihin Pakikulbit muna yung katabi mo. Oo, pakisabi niya sa katabi mo, tama na, Bi. Move on ka na, Bi. It's time for the right partner, B. Oo, Diyos ko. Pag mga ganito yung pinoproblema mo pagkagising mo sa umaga, B, nakaka-stress yan, ha? Well, saktong-sakto para hindi ka ma-stress ngayong hapon. Akong iyong makakasama. Nako, pag ako, never kitang bibigyan ng sakit ng ulo. Iwang ulo ang sasakit sa tiyan. Let's welcome, it's 3 to 6 p.m. Ako pong inyong makakasama dito sa programang Love Trip. Kung saan, habang patagal ikay nakikinig, pasarap ka ng pasarap, I guarantee you. Oo, syempre, dahil health and fitness ang ating mga paandar ngayon, ano? Pero speaking of health and fitness, minsan, alam mo, makwento ko lang, no, backstory. Ako rin po, may mga moment na as an athlete, may mga moment na malulungkot. May mga moment na feeling ko, tamad akong gumising ng maaga, Bi, para tumakbo. Sino ba naman kasing baliw ang gigising ng 2 a.m. ng madaling araw para tumakbo? Si Mara Tony po iyon. Pero syempre, minsan, nadadala tayo ng emosyon. Minsan, may mga araw na parang, alam mo yun, parang lagi kang may red on your panty. Pero okay lang yan. Life goes on. Ganyan talaga ang buhay. Kaya kung ikaw ay isa rin sa mga medyo may pinoproblema ngayon, saktong-sakto. Dahil maya-maya lamang, gusto ko lang mag-spread ng joy ngayon. Oo. Gusto kong magbigay ng kasiyahan kahit yung mukha kong mataray sa personal. O mamaya pag-aanin natin ang loob mo dahil feeling ko may pinagdadaanan ka. At ayoko nang nalulungkot ka, Bi. Ayoko! Kaya naman, hold on tight, sit on tight, just relax right there. At kung ano man ang ginagawa mo ngayon, whether pauwi ka, pabiyahe ka, o kung gusto mo nang pumunta sa bahay ng kinakasama mo pero hindi legal. Tsare! Saktong-sakto, ako ang iyong makakausap ngayong hapon at habang nakakausap mo ako, mag-straight body ka muna dyan. Ayan. Oo, huminga ka muna ng malalim, tanggalin ng lahat ng mga stress sa katawan. Okay, take a deep breath. Kadiri, may mga bara-bara pa rin yung ilong ko. Okay, ikaw na lang. Go. 1, 2, 3. Breathe in. And breathe out.
Pagpasensyahan nyo na yung bara. Okay, one more time. Breathe in and breathe out. Saktong-sakto. Napasukan ni Jolina magdangal. Here's another song, Sana'y Kapiling Ka. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.